Nako, kung mapapansin niyo po, mag-isa lang ako ngayon. Bakit nga ba? Kasi, ay nako, mamaya, ayan, ang aking partner ay pumunta sa isang lugar kung saan marami tayong matututunan for sure. Pero, ay nako, mami, kumusta na po kayo dyan? Okay lang po ba? Masyadong mainit ngayon ang panahon. At dahil dyan, ay nako, summer na naman po mga mommies. Mapapansin niyo po ang init-init ha? Talaga, dahil dyan, sobrang init, maraming nagkalat na ngayon na halo-halo stand, di ba? Ice candy and all that stuff. And aside from that, kakatapos lang ng graduation. So, medyo mga teachers natin, wala masyadong ginagawa. Estudyante din, di ba? E syempre tayo mga mommies, ano nga ba ang pwedeng gawin this summer? Ay nako mga mommies, ang isa-suggest ko lang po ay syempre, ang micro businesses o yung mga small businesses na pwede natin gawin in the comforts of our home. Nako, ayan, excited na kayo, no? Ano nga ba ang aming mga isa-share? Nako, wag po kayong lilipat ng channel. Magbabalik po ang Moms to Work.